So simulan natin sa Axleback setup. Ito yung pinaka-attractive choice lalo na sa mga first time pa lang magmamodify ng exhaust system nila. Or first time magmamodify ng sasakyan nila in general. Regardless kung automatic or manual, or kung meron kang 1.3 liter engine or 1.5 liter engine. Sa lahat ng exhaust setup na makikita nyo sa video na to, ang Axleback setup ang pinaka-cost effective. Kapag sinabi kasi na Axleback setup, magsisimula tayo mag-modify ng exhaust after ng rear axle or dun sa may dulong flange ng exhaust. Kaya kung i-compare mo siya sa ibang exhaust setup, ito yung pinakamura. Easy installation. May dalawang way kung paano pwede mag-install ng Axleback setup. First is yung cut and weld, kung saan diretso weld na nung muffler na ikakabit sa stock exhaust ng Vios mo. Ang gamit dito na method sa pag-weld, kadalasan ay oxyacetylene. Then, yung pangalawang way naman is yung bolts-on. Kapag bolts-on, mula dun sa flange, papalitan natin siya ng stainless steel hanggang dun sa muffler or tip. Then, ang gagamitin naman na method sa pag-weld dito is TIG welding. And ang gagamitin nating material is 304 stainless steel. Kaya if gusto mo na mirror finish yung exhaust system mo, ito yung kadalasan na kinakabit. Improvement sa sounds. Lalo na kapag naka Gen 1 and Gen 2 ka. Marami kang makikita na Vios owner, lalo na Gen 1 and Gen 2 Vios owner, na nagpapa-Axleback setup. Bukod kasi na napakabilis lang ng installation process ng Axleback setup, maganda na rin yung nagiging sound na to once na matanggal mo yung silencer. Next naman is yung warranty. Lalo na kung naka Gen 4 Vios ka and under warranty pa yung sasakyan mo, isa sa pinakamagandang non-invasive na modification ay yung Axleback setup. Since hindi siya nag-i-interfere sa performance ng catalytic converter and yung likeliness niya para maka-void ng warranty is very low. Since it's not going to trigger yung check engine. Again, kasi malayo siya dun sa mga O2 sensor. Andun lang siya sa pinakadulo ng exhaust system mo eh. Number 5, performance. While walang epekto yung muffler sa performance ng engine, it can improve airflow by reducing back pressure or yung restrictions sa exhaust system mo. Since itong stock silencer ng Vios ay very restrictive, lalo na sa airflow, once na tinanggal mo to at pinalitan mo siya ng aftermarket exhaust, mas nag-i-improve yung airflow niya. And lastly, yung looks. Since lahat ng Axleback setup, included na yung muffler and yung tip, pwede ka mamili ng design na ikapopogi ng Toyota Vios mo. So, ayun nga yung benefits ng pagpapa-Axleback setup sa Toyota Vios. Well, maraming benefits ng pagpapa-Axleback setup, meron din naman siya mga limitations na dapat mong i-put into consideration. Lalo na pagdating sa sounds. Kasi number 1, yung sound ng Axleback setup sa Vios, lalo na sa Gen 3 and 4, might be too subtle. Baka masyado siyang mahina. Since yung design ng stock exhaust ng Gen 3 and 4, nakalagay na yung silencer sa gitna niya. Kaya even if maglagay ka ng muffler after nung pinakadulong flange, possible na yung sound niya para maging tunog stock pa rin. So, yung muffler mo is for looks lang talaga and not for sound. Number 2 is yung cost to benefit ratio. Kaya kung ikaw, car guy ka, tapos ang priority mo is yung performance, hindi ko nire-recommend na magpa-Axleback setup ka. Wala kang makukuhang kahit anong dagdag performance sa Axleback setup. Since muffler lang talaga yung pinalitan natin. Ayun nga, if you're just starting out, bagay na bagay sa'yo ang Axleback setup. Pero if you're a seasoned car guy na, after a while, makukulangan ka na sa benefits na ibibigay ni Axleback setup. So after ng Axleback setup, ano naman yung next level? Ang next dito ay yung Catback exhaust setup. Kapag sinabing Catback exhaust setup, i-upgrade natin dito most of the exhaust system ng Vios. Ang hindi lang natin dito gagalawin ay yung headers, yung downpipe, tapos yung catalytic converter. Pero lahat ng components after ng catalytic converter, sa Catback, lahat yun papalitan na natin. So, bakit marami nagre-recommend sa Toyota Vios Gen 3 at Gen 4 na magpa-Catback? Katulad ng sinabi ko kanina, sa Gen 3 at Gen 4, yung silencer nila nasa gitna. And ngayon, nagpa-Catback, pwede na nating palitan lahat ng component ng exhaust system after ng catalytic converter. Pero bago ang lahat, i-discuss muna natin yung components ng Catback exhaust setup. Yung mga papalitan natin sa Catback is etong mid-pipe, resonator, lahat ng pipings after ng catalytic converter, and lastly, yung muffler. Bale sa mid-pipe, ito yung connection mula sa catalytic converter to the rest of the exhaust system. And after ng mid-pipe, nandito yung resonator. Ngayon, kapag nag-upgrade ka ng Catback, etong resonator, optional lang to. Ilalagay mo to if you want to add noise control dun sa exhaust system mo, kapag ayaw mo masyado maingay. Then, pagdating naman sa pipings, ang recommended na size for Catback pag 1.3 liter engine ay 2 inches in diameter. Kapag 1.5 liter engine naman, around 2.25 or 2 1/4 yung diameter ng pipe ang recommended.
And lastly, ang papalitan natin ay yung muffler. Bale, yung muffler, ito yung nagde-determine ng magiging sound ng sasakyan mo. So, i-make sure mo, kapag nag-soundcheck kayo, that you choose wisely. So, ngayon, na-discuss na natin yung component ng catback. Ano naman yung mga benefits ng pagpapa-catback exhaust? So, ang una dyan is yung better fuel efficiency. While there are studies that suggest na theoretically, nai-improve ng catback setup ang fuel efficiency ng engine. Since, inaalis niya na nga yung mga components ng exhaust na nagpo-produce ng unnecessary back pressure or restriction sa engine. Kaya as a result, bumibilis yung exhaust velocity or yung bilis ng paglabas ng exhaust gases dun sa mga pipes. And by the way, hindi siya masyadong noticeable lalo na kung daily mo yung gamit mo. Tapos yung caveat pa nito, yung fuel efficiency or yung pagiging matipid ng fuel ng sasakyan mo, it's largely dependent on driving habits. Kaya if naka-catback exhaust setup ka, tas maya't maya ka nagsa-soundcheck, well, malaking posibilidad na tumaas yung gas consumption ng sasakyan mo. Not because dahil naka-catback ka, pero because maya't maya ka nagsa-soundcheck. Next benefit naman ng pagpapa-catback exhaust setup is yung aesthetics. So, aesthetically speaking, napaka-pogi tignan ng bagong install na catback. Lalong-lalo na kapag naka-mirror finish siya. Next one is the durability. Ang 304 stainless steel, lalong-lalo na kapag maayos yung pagkakatig weld, it can last up to 10 to 15 years with minimal maintenance. And yung last and most noticeable na benefit ng pagpapa-catback exhaust setup ay yung sound. In comparison sa Axleback setup, grabe ang improvement na ibinibigay ng catback exhaust. Since tinanggal na natin lahat ng component ng stock exhaust na nagpapatahimik sa mismo sasakyan mo, kaya na niya ngayon mag-generate ng mas richer and deeper sound compared sa Axleback setup. So ngayon, pag-usapan naman natin yung mga downsides ng pagpapa-catback sa Vios. So number one dyan, of course, is yung cost. Mas mahal talaga magpa-catback if i-compare mo siya sa Axleback setup. I mean, automatic na yun kasi nga, mas maraming parts ng exhaust yung papalitan natin. Kaya, of course, it's going to cost more. Next, mas matagal yung installation time niya. Kung sa Axleback setup, ang installation time lang is nasa 45 minutes to 1 hour, di hamak naman na mas time-consuming ang pagpapa-catback exhaust. Since malaking part ng exhaust system yung papalitan natin ng 304 stainless steel. Ang pinakamabilis na na-witness ko na catback exhaust setup ay 5 hours. At yung pinakamabilis from start to finish. Next naman ay yung fitment issues. Ito, kadalasan to nangyayari pag pinapaship ng exhaust. Malaki kasi yung risk na magkaroon ng fitment issues kapag catback exhaust. Lalo na may mga times na even if same model, pero since iba yung design ng diffuser, nagkakaroon siya ng mga issues pagdating sa installation. Pero may encounter mo lang naman yon sa mga ready-made na exhaust setups. Kung ang gagawin naman ay ipafabricate mismo tapos dun sa mismong sasakyan mo ipipit, hindi ka naman magkakaroon ng ganon types of problem. Ang last na downside ng pagpapa-catback is yung increased sound. Okay, lalo na kapag naka-straight pipe ka with no muffler or resonator. Even though, ang gusto mo naman talaga ay magkaroon ng sound yung exhaust system mo, there are times na it's just too obnoxious, lalo na kapag naka-straight pipe. Especially in situations na pagpaahon ka. Or sa mga times na naka-steady ka lang sa high RPM. Doon mo mapapansin yung lakas ng sound ng exhaust system mo. So even though sa catback exhaust setup, marami kang noticeable improvements na mapapansin, like yung improvement sa sound, performance, at style, meron pa din siyang limitation sa performance.